So guys, meron tayong ngayong inaantay na package ngayon. Ngayon dumating na siya. Tingnan natin kung ano to. What's up guys? Hi! Welcome to my YouTube channel. Ito ko ulit, nagbabalik. Yung nakaraan kasi nag-iisip ako ng polisher na bibilin. Ngayong umaga dumating yung package. Nag-iisip ako ng polisher na bibilin. Marami kasing klaseng polisher na maganda eh. Andiyan ang Rupes, Flex. Yung Rupes meron silang rotary polisher, Bigfoot 15, Bigfoot 21, yung Melee na force rotation, yung Flex meron silang orbital polisher, and then meron silang force rotation yung 3401 BRG na katulad ng ginagamit ko sa shop. Tapos andyan ang griots polisher, Torx, Makita, DeWalt. Tsaka yung Lake Country, meron din silang nilabas last 2018 na 4-in-1. I think 4-in-1 yung Lake Country na polisher na nilabas nila. May ibang mga setup sila, parang pwede mo siyang rotary polisher, pwede mo siyang dual action, pwede siyang force rotation, yung Lake Country na polisher. Pero yun nga, nag-isip ako kung ano talaga yung pipiliin ko kasi syempre mahal din. Tignan natin, unbox natin ngayon yung dumating na package. So, eto siya guys. Bubuksan na natin siya ngayon. Ito. Siya guys. Buksan na. Buksan. Oh, ito kasama niya may bag. Kasama siyang bag guys. Ayan. Wow. So, okay. Manual. May kasama siyang pad. 5 inches to. 5 inches. Ito siya guys. So, ito siya guys. Yung makikita nyo, yung sa bungad, force rotation, tapos yung isa, yung hindi force rotation. And then ang kinagandahan nito, kaya ko din siya nagustuhan, 2-in-1 siya. Pwede mo siyang gamitin ng orbital polisher, pwede mo siyang gamitin ng force rotation.
lalo na sa trabaho ko katulad nun, mga pinipinturahan, minsan may mga nibs, isasan namin, and then minsan magbe-blend polish kami ng mga sasakyan. Kadalasan kong gamit yung force rotation. And then isa pa, magaang siya gamitin. Parang di ako pahirapan ito sa bigat niya, tamang-tama lang. And then yung pagkaka-design niya maganda, yung grip may rubber, and then yung machine rest niya meron siya sa ibabaw, kaya pwede mo siyang patong sa flat surface na hindi siya basta-basta mabubuwal. And then nagandahan, mahaba na rin yung cord guys, mahaba yung cord niya. Ayan, lagay natin sa force rotation. Nadidinig nyo ba? And then yung pre-spin, see, kaya okay to, maganda pati yung grip niya, maganda yung pagkaka-design kasi may rubber, hindi siya mag-i-slip basta sa kamay nyo. And then yun, hanggang 5 yung kanyang trigger volume, hanggang 5. Then ito, I think natatanggal din tong cover pagka gusto nating linisin. Yan siya, see, ganda di ba? So abangan natin yung susunod nating gagawin sa susunod nating video. Subukan natin to gamitin. Thank you, peace out.